ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag pinagkatiwalaan tayo ng isang tao, alagaan natin yon at huwag sirain. Kaya nga kapag may isang bagay na hindi rin sa atin ay huwag natin itong kukunin o aangkinin. Ikaw kabarangay, may pinagkakatiwalaan ka bang tao? Dear Papa Dudut, hindi lahat ng tao ay binibiyayaang magkaroon ng kapatid. At isa na po ako doon. Pero hindi naman ako nagtampo sa mga magulang ko dahil naiintindihan ko ang sitwasyon na pinagdadaanan nila. Magkaanak lamang noong araw. Rainbow baby kasi ako at ang ibig sabihin ay meron nang pinagbuntis ang mama ko bago ako, ngunit sa kasamaang palad ay hindi man lamang nila yon nasilayan dahil maagang kinuha sa kanila. Simula noon ay matagal bago sila sumubok na magkaanak muli ni Papa, kaya nang dumating ako sa buhay nila ay masayang-masaya sila at nagpapasalamat ng husto sa Diyos. Bago ko po ipagpatuloy ang pagkukwento ko sa buhay ko ay pabati muna ng isang maganda at mapayapang katanghalian sa inyo at sa ating mga kabarangay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Krishna. 33 years old, taga Muntinlupa City at isang housewife. Naging libangan ko na talaga ang pakikinig sa Barangay Love Stories simula nung pandemic. At magpahanggang sa ngayon, isa pa rin po ako sa mga libo-libo ninyong kabarangay. Kaya nga naisip ko rin na magpadala ng sulat sa inyong istasyon dahil baka sakaling merong makarelate sa kwento ng buhay ko. Sisimulan ko ang pagsasalaysay noong 27 years old ako. That time ay meron na akong 4 na taong gulang na anak na lalaki. Pero nang mga panahong ipinagbubuntis ko siya ay sina mama at papa ang kasama ko para umalalay sa akin dahil iniwan ako at hindi pinanagutan ng ex-boyfriend kong si Justin. Pero kinaya ko naman at noon ko lang din nasabi sa best friend kong si Jessel ang tungkol sa pinagdaanan ko. Nagkita kasi kami noon nang bisitahin niya ako sa bahay namin pagka-uwi niya galing sa abroad, Papa Dudut. Grabe! Hindi ko akalain na pag nagkita na pala uli tayo meron ka ng 4-year-old son? Ang bilis ng panahon! Oo nga eh. Pasensya ka na, hindi ko man lang nabanggit sa'yo. Okay lang yon. Nawalan din tayo ng komunikasyon eh. Bukod doon, naglaylo rin talaga ako sa social media. Kasi nahihiya nga ako. Bakit ka naman nahihiya? Hindi ko kasi akalain na mabubuntis ako ni Justin. Tapos, iiwanan niya ako. Kakagraduate ko lang noon ng college. Nagsisimula pa lang ako sa career ko pero kailangan kong unahin yung pagbubuntis ko. Dahil maselan nga. Buti na lang talaga nandito sina mama at papa para asikasuhin ako. Talaga? Pasensya ka na rin, wala man lang ako sa tabi mo bilang best friend. Okay lang yun, ano ka ba? May kanya-kanya na tayong buhay eh. Kahit na. Pakiramdam ko'y nabando na kita ng mga panahong dapat kasama mo ko sa tabi mo. Pero sandali, yan ba yung parehong Justin na nabanggit mo sa akin noon na manliligaw mo? Oo, siya nga. Sinagot ko siya, naging kami. Tapos nabuntis niya ako. Tapos tinakasan ka niya? Oo. Grabe, may mga lalaki palang ganun? Unfortunately, meron. At isa na nga dun si Justin. Mas ramdam ko na ngayon kung gaano kahirap sa'yo yung pagbubuntis mo. Plus yung pangiiwan pa nung mokong na yun. Ay, pero buti hindi mo naisipang ipalaglag yung anak mo. Kasi syempre, sabi mo nga kakagraduate mo pa lang tapos iniwan ka pa nung Justin na yun. Natakot ako, oo. Pero hindi naman sumagi sa isip ko yun. Kaya nga nilakasan ko na lang ang loob ko na magsabi kina mama at papa tungkol sa pagbubuntis ko. Kahit na alam ko magagalit sila sa akin. Ayun, nagalit nga sila.
Pero mas nanaig pa rin yung pagiging magulang nila. Noon pa lang naman mahal na mahal ka na ng mga magulang mo. Kaya siguradong hindi ka nila matitiis. Kaya nga thankful ako sa kanila. Simula nun, nangako ako sa sarili ko na gagawin ko lahat para maging ligtas yung pagbubuntis ko sa baby ko. Nai-imagine ko na sobrang saya nyo nung pinanganak na siya. Oo, naiyak pa nga ako noon, lalo nung unang beses ko siyang mahawakan at mabuhat. Iba talaga sa pakiramdam kapag naging nanay ka na. Kahit mahirap, kahit nakakapagod, makita mo lang na masaya yung anak mo, babalik na agad yung lakas mo. Mas lalo tuloy akong humanga sa'yo. Biruin mo, nalagpasan mo lahat yan ng mag-isa. Ang galing-galing mo. Hindi naman, sakto lang. Anong sakto ka dyan? Ikaw ha? Pahambol? Oh, ikaw naman ang magkwento. Kumusta naman yung naging buhay mo sa abroad? Ayun, puro trabaho lang. Alam mo na, mahirap lang pamilya namin. Kaya nga nung nakagraduate ako, sinikap ko na talaga mag-focus sa trabaho para kumita ng pera. Gusto ko rin kasi mapag-aral ng college yung nakababata akong kapatid. Sa awa ng Diyos, kakagraduate lang niya last year. Wow, congratulations! Ang galing mo rin eh. Katulad ka pa rin ng dati, dedicated sa mga ginagawa mo. Hindi na ako katulad ng dati kasi mas seryoso na ako sa buhay ngayon. Nung high school kasi tayo parang biro-biro lang sa atin lahat eh. Iba na pala talaga pag nagtatrabaho ka na. Totoo rin naman yun. Kaya nga napasabi na lang ako na bakit kailangan pang tumanda ng tao. Dati excited ako makapagtrabaho pero nung naranasan ko na, biglang kabig. Ayoko na. Pero syempre, nandun na ako. Alangan namang umatras pa ako, di ba? Tama. Parang ikaw lang yan. Hinarap mo at hindi mo inatrasan ang pagbubuntis mo. Papadudot kung meron mang tao na tinuring kong kapatid sa ibang nanay ay si Jessel yon. Magkaklase kami nung high school kung saan ko siya unang nakilala. Magkasing edad lang din kami at pareho rin ang personality. Yun bang palatawa, kalog at hopeless romantic. Pareho rin kaming ligawin ng mga lalaki pero sa aming dalawa ako yung laging nagkaka-boyfriend. May pagkapihikan kasi siya sa mga lalaki at wala akong naalala na nakwento niyang may nagustuhan siya sa mga nanligaw sa kanya. Pero wala namang kaso dahil nag-aaral pa lang naman kami ng mga panahong yon. Nang tumungtong na kami sa kolehiyo ay nagkahiwalay kami ng pinasukang university dahil umuwi sa Cebu ang pamilya niya. Doon na siya nag-aral at pagka-graduate niya ay nagtrabaho siya sa ibang bansa. Tuluyan na kaming naging malayo sa isa't isa hanggang sa dumalang na lamang ang aming komunikasyon. Dahil naging busy na kami sa sarili naming buhay at karera, tapos ay nabuntis pa ako. Dumating pa nga sa punto na hindi na talaga nag-update sa social media si Jessel kaya minado akong naging malayo na rin ang loob ko sa kanya. Pero alam ko sa puso ko na siya pa rin ang best friend ko na tinuring ko na parang tunay na kapatid. Kaya nga masakit kay Jessel na malamang hindi nag-work out ang relationship namin ni Justin na siyang nabanggit ko sa kanya noon na bago kong manliligaw. At mas nadagdagan lang ang inis niya rito nang nagbunga pala ng bata ang relasyon namin. Pero hindi ako nito pinanagutan. Mabilis na lumipas ang isang linggo at nagulat na lamang ako nang biglang nag-reach out sa messenger ang tatay ng anak ko. Balisa ka dyan. Ha? Ako? Balisa? Oo, kanina pa kasi ako nagkukwento pero kung hindi delayed yung response mo, hindi mo naman naiintindihan yung sinasabi ko. Ganun ba? Pasensya ka na ha? Okay lang, hindi rin naman mahalaga yung sinasabi ko. Pero ano ba kasing problema? Pwede mong sabihin sa akin baka makatulong ako. Ano kasi? Ano nga? Natatandaan mo ba si Justin? Oo, yung mokong natatay ng anak mo? Bakit? Anong meron sa kanya? Last night, nag-reach out sa akin sa messenger. All of a sudden? Oo. Anong sabi? Kinukumusta kami ng anak ko. Tinamaan naman talaga ng lintik.
Kundi ba naman talaga makapalang mukha niya? 4 na taon lang naman ang nakalipas simula nung iwanan niya kayo. Tapos bigla-bigla siya magre-reach out sa'yo sa messenger para mangamusta na para bang walang nangyari? Kaya nga nagulat talaga ako. And at the same time na inis. Kasi kung kailan naman nakamove on na ako sa kanya, saka pa siya bigla magpaparamdam. Baka naman tinatalaban ng konsensya kaya ganun. Hindi ko alam eh. Ang tanong, nireplyan mo ba nung nag-chat? Nung una hindi. Pero ang kulit-kulit niya. Gusto raw niyo makita yung anak namin. Nag-sorry pa nga siya sa pangiiwan niya sa amin noon sa ere. Tapos gusto rin daw niya magsustento. Kapal talaga ng mukha! Kung nakakatagos lang yung kamay sa screen ng cellphone, baka nabigyan ko na yun ng magkasawang sampal eh. Anong sabi mo sa reply mo? Tigilan niyo na kami. Kasi hindi naman siya kilala ng anak namin. Pero pinagpipilitan niyang siya pa rin daw ang tatay ng bata eh. Kaya may karapatan siya. Meron kung di niya kayo nung tinakasan at nagsustento siya. Yun na nga. Hirap sa mga lalaking yan, kala mo nag-iwan lang ng gamit tapos babalikan na lang kung kailan nila maisipan. Ganon kasi trato nila sa ating mga babae. Bagay lang at hindi tao na may damdamin din. Ay, ano kayang gagawin ko rito kay Justine pag nangulit pa siya? Alam mo may naiisip ako pero syempre, ikaw pa rin na magde-decide sa huli. Sige, ano yun? I-block mo. Pag nag-chat uli gamit ibang account, i-block mo uli. For sure mananawa rin yun. Pag hindi pa rin tumigil, takutin mong ipapablatter sa barangay. Tingnan natin kung hindi mabahag ang buntot niya na parang aso. Grabe naman yung ipabarangay. Ayoko namang umabot kami sa ganun. Kaya nga sana wag na siyang mangulit kasi siya rin ang madedehado sa inyo. Baka nga makasuhan pa siya kasi wala man lang siyang sustento lalo nung panahong nagbubuntis ka. Kaya umayos-ayos talaga siya. Pero naisip ko rin kasi na what if sincere naman siya sa pakikipag-reconnect niya sa akin para sa anak namin? Gaga ka ba? Sorry na. Curious lang din kasi ako sa dahilan niya kung bakit niya kami iniwan nun. Ang sabihin mo baka naman may feelings ka pa rin sa kanya. Wala na no, nakamove on na nga ako, di ba? Sus, baka naman sinasabi mo lang yan pero ang totoo hindi pa talaga. Kasi hindi ka makakaramdam ng curiosity na malaman pa yung mga dahilan niya kung totoong nakamove on ka na. Ibig sabihin lang nun, may paki ka pa sa kanya. Ganun ba yun? Oo, ganun yon. Kaya kung ako sa'yo, wag mo nang i-entertain yung Justin na yan. Nakaya mo nga na wala siya sa buhay niyong mag-ina ng 4 na taon eh. Tapos bigla na lang siyang susulpot na parang kabute? Pustahan, baka pinapaasa ka lang yan. Bakit naman niya ako paaasahin? Siyempre, sinusubukan niya kung tanga ka pa rin katulad ng dati. Ouch, ang sakit naman nun. Masasaktan ka talaga lalo kung magpapauto ka pa rin sa lalaking yon. Ay, sinasabi ko talaga sa'yo, Krishna. Papadudot malaking palaisipan talaga sa akin kung bakit bigla na lang nagparamdam sa amin ang anak ko si Justin. Siguro'y tama si Jessel sa sinasabi niyang baka tinalaban ito ng konsensya kaya bigla namang itong gustong magpakatatay sa aming anak. Sa kabilang banda ay hindi ko naman napigilang makaramdam ng takot dahil baka kunin ni Justin ang anak ko sa akin. Pero buti na lamang at sinabi ni Jessel na imposibleng mangyari yon dahil mas may laban at karapatan ako sa aming dalawa. Nagpatuloy ang pangungulit ni Justin sa akin sa messenger. At lahat ng iyon ay binalita ko sa best friend ko. Siguro nga ay nakulitan na siya sa akin kaya sinabihan na naman niya akong i-block na lamang si Justin. Pero hindi ko pa rin magawa-gawa. At buti na lang at hindi ko ginawa dahil kinausap ako ng ex ko na gusto na raw niyang magsustento sa amin ang anak ko. Nang mga panahong yon ay naghihigpit ako ng sinturon dahil nagkasakit ang mama ko. Kaya nga napagkasos ako ng malaki at mas lalo akong nangailangan ng pera papadudot ng mga panahong yon na kailangan ko para sa panggastos naming mag-ina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot masasabi kong malaki ang naitulong ng perang pinadala ni Justin para maipagamot ko ang anak namin hanggang sa gumaling ito. At kahit na nga nakalabas na sa ospital ang anak namin ay hindi pa rin tumigil si Justin sa pangungumusta rito at pagpapadala ng sustento. Na-appreciate ko yon lalo na ako. Na ako lang mag-isa ang nai-stress sa tuwing may dinaramdam ang anak ko.
Nasabi ko nga sa sarili ko na buti na lang talaga at nandyan si Justin. Kaya nga naisip ko na baka masyado ko namang ipinagdadamot sa kanya ang bata samantalang anak din naman niya ito. Doon ako nag-decide na ipakilala ang anak namin ni Justin sa kanya. Kaya naisipan kong papuntahin siya sa ika-5th birthday ng aming anak na gaganapin sa susunod na buwan. Tuwang-tuwa nga si Justin nang padalahan ko siya ng invitation at nagsabi pa siya na sasagutin niya ang cake at clowns para sa party ng aming anak. Bagay na hindi ko na rin naman tinanggihan, Papa Dudut. Wow, bongga naman itong birthday party ng anak mo, Krishna. Oo, sinikap ko talaga mabigyan siya ng magandang birthday party. Lalo na lumalaki na siya. Mas na-appreciate niya na yung mga bagay. Oo nga eh, may pa-clown pa nga oh. Aliw! Pero teka, siguro naman hindi ka umutang para magpa-party ng bongga ha? Kasi di ba last month medyo nangailangan kayo ng pera dahil sa pagkakasakit ng mama at anak mo? Hindi naman ako nangutang. May konting ipon naman ako pero yung totoo, tinulungan ako ni Justin para mabigyan ng magandang birthday party yung anak namin. In fact, siya yung sumagot ng cake at clown. Sandali. Ano ka mo? Alam ko magagalit ka pero kasi… Hindi naman ako galit. Ang akin lang, akala ko pa naman nilubayan na kayo ng Justin na yan. Hindi pa rin pala. Tapos ngayon malalaman ko na nagbigay ng pera at sumagot ng cake at clown para sa birthday party ng anak nyo? Wow! Oo, tsaka siya rin yung tumulong sa akin nung nangangailangan ako ng pera sa pagkakasakit ng anak namin. Bakit hindi ka lumapit sa akin? Alam ko kasi na may pinagagamitan ka rin sa pera mo. Kahit na. Pwede naman kitang pahiramin, anak mo naman yan. Okay lang. Desisyon ko rin naman na wag nang ilayo kay Justin yung anak namin. Kasi pagbalik-balik na rin ko man ang mundo, mag-ama pa rin sila. So ibig sabihin yan, ayos na sa'yo na mag-co-parenting kayo ni Justin? Oo. Okay, sabi mo nga. Desisyon mo yan. Thank you, Giselle. No worries. Basta umayos-ayos pa rin yan Justin na yan ha. Hindi porke pumayag ka nang ipakilala sa kanya yung anak nyo makakalimutan ko na yung atraso niya sa'yo. Anong atraso? Justin, ikaw pala. So ikaw pala si Justin. Yeah, ako nga. And you, Miss Beautiful? Huwag mo ako matawag-tawag ng ganyan ha. May pangalan ako. Justin, siya nga pala si Giselle, best friend ko. Giselle, siya si Justin, tatay ng anak ko. Nice to meet you, Giselle. Nice to meet you mo mukha mo. Wow, wag ka na magalit sa akin. For sure, nakwento sa'yo ni Krishna yung nangyari sa amin few years ago. Pati na rin yung hindi ko pagsusustento sa anak namin. Bata pa ako noon, hindi pa handang maging ama. Pero nagbago na rin naman ako ngayon. Kaya nga kinulit ko talaga si Krishna na ipakilala sa akin yung anak namin at bigyan ako ng pagkakataon para makabawi. Totoo yun. At nakikita ko naman na nagbago na talaga si Justin. Justin? Nako, siguraduhin mo lang talaga yung mga pinagsasasabi mo. Kasi pag nagsisinungaling ka, lagot ka sa akin. Bilang best friend ni Krishna, ayoko na uli siyang masaktan dahil sa pangiiwan mo sa kanya noon. Hindi na kailangan yan. Kasi matagal na naman kaming tapos ni Justin. Kung anong meron kami ngayon, yun dahil sa anak lang namin. Pero pwede pa rin naman ako mangako. Para lang makasiguro si Giselle na nagbago na nga ako. I swear, hindi ko nasasaktan si Krishna at ang anak namin. So, okay na ba yon, Giselle? Oo, okay na yon. O paano? Maiwan ko muna kayo. Pupuntahan ko lang yung anak ko. Kasi makikipaglaro ako sa kanya. Sige. Papadudot na takot talaga ako kasi baka magskandalo si Giselle kapag nakita at nakilala niya si Justin. Alam ko kasi nagalit siya rito base pa lamang sa mga kwento ko sa kanya noong nagkita kami ulit. Kasalanan ko naman kasi siniraan ko sa kanya si Justin pero hindi ko rin naman nakalain na biglang magpaparamdam sa akin muli ang ex-boyfriend ko.
Pero nung matapos ngang kausapin ni Giselle nang maayos si Justin, nang ipakilala ko sila sa isa't isa ay nakahinga na ako ng maluwag. Nagpatuloy ang masayang birthday party ng anak ko ng araw na yon at aaminin ko na sa lahat ng mga celebration namin ng birthday niya, yun ang pinakamasaya kasi nandun si Giselle ang best friend ko at si Justin na tatay ng anak ko. Nagpatuloy ang communication namin ni Justin kahit natapos na ang party ng anak ko. Pero hindi naman namin pinag-usapan ang tungkol sa amin dahil puro lang sa bata ang topic namin. Ayos na rin yon dahil ayokong makagulo sa buhay ni Justin sakaling meron na siyang bagong karelasyon. Mabilis na lumipas ang 2 buwan at napansin ko na dumalang na ang pangungumusta ni Justin sa anak namin. Madalas ako yung nagpapadala ng picture ng bata sa kanya para naman aware siya sa mga nangyayari sa bata. Pero inaabot ng 1 o 2 araw bago niya isin ang chat ko. Nilalike lang din niya ang mga messages ko o di kaya ay hindi na niya nire-replyan. Tapos 1 beses ay pumalya siyang magbigay ng sustento pero hindi ko siya sinita. Tinawagan ko na lamang siya ng pansin nang naulit yon ng sumunod na buwan. Pero hindi ko na sinin o nireplyan man lang ni Justin sa messenger ang mensahe ko. Agad ko ngang sinabi sa best friend ko nung 1 beses na niyaya ko siyang lumabas para magkape at magbonding papadudot. Nang lulubog lilitaw yung pagpaparamdam ni Justin sa anak namin. Tapos lagi pa siyang hinahanap sa akin ng bata. Napapagod na ako sa pagpapalusot sa anak namin kung nasan ang papa niya. Uy, shucks! Ang gwapo naman niya sa regalo kong polo shirt. Sino? Ha? Wala. Naku, may boyfriend ka na ba? Wala rin, no? Saka bakit hindi ko naman sasabihin sa'yo best friend kita? Kung sakali mang meron, ikaw ang unang makakaalam. Ano na nga uli yung sinasabi mo? Ha? Tungkol kay Justin. Anong tungkol sa kanya? Akala ko in good terms na kayo. Akala ko rin pero mukhang pinaglalaroan niya lang kami ng anak ko. Bakit? Ano nga uli ginawa niya? Hindi na naman nagpaparamdam sa amin. Kapag nagsisend ako ng pictures ng anak namin sa kanya tsaka update, wala naman siyang sinasabi. Minsan parang hindi pa siya interesado kasi matagal bago niya isin yung message ko. Baka naman busy lang sa trabaho. Naisip ko rin naman yun. Pero sana kahit konting oras, paglaanan niya yung anak namin. Pumayag na nga ako na ipakilala sa kanya yung bata. Excited pa nga siya Tapos bigla naman siya magkakaganyan. Ang bilis mo naman i-judge yung tao. Baka busy lang talaga sa trabaho. Di ba ahente yun? Baka kumukota. Ewan ko. Kasi 2 months na rin siyang hindi nagpapadala ng sustento sa anak namin. Ay talaga? Oo, kaya nga naiinis ako kasi paasa siya. Sana talaga nakinig na ako sa'yo nun. Sana hindi ko na siya hinayaan na bumalik pa sa buhay namin ng anak ko. Bakit naman? Di ba sabi mo naka-move on ka na sa kanya? Oo, pero paano yung anak namin? Paano mag-move on sa kanya yung bata sakaling biglaan na naman siyang hindi magparamdam at maglaho na parang bula? Sa bagay, masakit nga yun sa part ng anak mo, lalo naging close na sila ng tatay niya. Sinabi mo pa. Gabi-gabi nga siyang hinahanap sa akin ng anak ko. Naubusan na lang ako ng isasagot. Tingin ko mapapagod din yung anak mo. Kaya hayaan mo na lang. Ngayon lang yan kasi kakakilala pa lang naman niya sa tatay niya. Pag nasanay yan na hindi na uli nakikita si Justin, for sure hindi na niya hahanapin yung tatay niya. Sobra ka naman? Anong tingin mo sa anak ko pampalipas oras lang ni Justin? Gaga, wala akong sinabing ganyan ha. Para kasing ganun yung ibig mong sabihin. Yun bang kapag gusto lang ni Justin makita yung anak namin, saka siya pupuntahan sa bahay? Kung ayaw niya, baliwala na sa kanya, ganun ba? Hindi mo naman kasi mapipilit si Justin kung biglang nagbago yung priority niya sa buhay. Saka baka akala mo lang talaga na handa na siya magpakatatay sa anak niyo, pero mali ka pala. Kung totoo man yung sinabi mo, hindi pa rin pala nagbabago si Justin. Katulad pa rin siya ng dati. Paasa at mangiiwan sa ere.
Papa Dudut, noong ko nga lang nakausap si Giselle pero parang hindi pa namin nasulit dahil mas madalas pa siyang nakatingin sa cellphone niya kaysa mag-focus sa pinag-uusapan namin. Pero hindi ko na siya sinita dahil nakikita ko naman na masaya siya. Sa isipan ko ay baka may love life na ang best friend ko at kung totoo nga yun ay masayang masaya ako para sa kanya. Ine-expect ko na ikukwento niya sa akin ang tungkol sa kachat niya pero umikot lang sa buhay namin ang pinag-usapan namin ng araw na yon. Hindi ko na lang masyadong dinamdam dahil baka hindi pa ready si Giselle na banggitin ang tungkol sa love life niya. Pero pagkatapos ng araw na yon ay nakaramdam ako ng kakaiba. Hindi ko lang may paliwanag kaya pinagsawalang bahala ko na lamang. Nagdaan pa ang mga araw, dumaan lang na talaga ang pakikipag-communicate sa akin ni Justin hanggang sa nagulat na lamang ako dahil nakablock na ako sa messenger niya. Tapos ay hindi rin nagre-reply sa mga chats ko si Giselle. Hinayaan ko na lamang muna siya dahil baka abala siya sa ibang bagay. Pero lumipas na lamang ang isang buwan ay tuluyan ang hindi nagparamdam sa akin ang best friend ko. Ni hindi na rin siya dumadalaw sa bahay namin. At nalaman ko na nga lang na umuwi raw ito ng Cebu pero hindi man lang nagsabi sa akin o kahit man lang nagpaalam na may pupuntahan siya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi na nga naging active sa social media si Giselle nang umuwi siya sa Cebu. May isang beses na sinubukan kong tawagan ang number niya pero cannot be reached na ito. Yun ang naging hudyat ko para tigilan na ang pakikipag-communicate kay Giselle dahil wala rin naman akong mapapala pa. Pero nasaktan pa rin ako kasi ang alam ko ay wala naman akong ginawang masama sa kanya para iwan niya bigla sa ere. Dumagdag pa yung frustration ko kay Justin dahil sa pambablock niya sa akin sa messenger matapos niyang magparamdam at sandaling magpakatatay sa aming anak. Sa isipan ko ay pinaglaruan lang niya kami ng anak ko. Kaya naman galit na galit ako sa kanya. Nagdaan ng 3 taon, naka-move on na ako sa pang-ghost sa akin ni Justin. Sinabi ko nga sa sarili ko na kung magparamdam pa siya ulit ay hindi ko na siya bibigyan ng pagkakataon matapos niya yung sayangin. Pinaliwanag ko rin sa anak ko na wala na ang tatay niya kaya wag na niya itong hanapin pa. Tapos nakilala ko naman si Vincent na siyang naging boyfriend ko at hindi nagtagal ay naging fiancé. Siya rin ang pumalit sa pwesto ni Justin bilang father figure sa anak namin, Papa Dudut. Saan niyo gustong pumunta sa next date natin, mahal? Ha? Naku, kahit dito na lang sa bahay. Okay na sa amin yun ng anak ko. Sa akin naman yata hindi okay yon. Bakit naman? Siyempre, gusto ko kayong dalhin na mag-ina sa magagandang lugar. Pero nakakahiya kasi, mahal. Bakit ka naman mahihiya? Kasi mapapagastos ka pa. Kung dito lang tayo sa bahay magdi-date, mas tipid. Magluluto na lang ako ng mga paborito mong pagkain. Talaga? Oo. Gusto mo ba ng pasta? Oo naman. Pero iniisip ko kasi baka mapagod ka lang sa pagluluto. Kung kakain na lang tayo sa labas, mas madali. Wala namang kaso yon kasi ikaw naman yung pinaglulutuan ko. Alam mo, gusto kitang alagaan kasi mahal na mahal kita. Thank you kasi minahal mo rin ako kahit na may anak na ako. Bakit naman hindi ko gagawin yon? Yung pagkakaroon mo ng anak yung pinakamagandang bagay na nangyari sa'yo. Kaya yun na rin yung pinakamaganda para sa akin. Ibang-iba ka talaga sa tatay ng anak ko. Kasi akala ko wala nang lalaki na katulad mo. Yung responsable, mapagmahal, maalaga. Kumuntik na nga ako nung hindi maniwala sa love dahil sa ginawa sa amin ni Justin. Pero totoo pala na inaalis ng Diyos yung taong hindi para sa atin. Para mabigyan ng puwang yung tao na nilaan niya para sa atin. At para sa akin, ikaw yun. Hindi mo lang ako minahal kasi mahal mo rin yung anak ko. Doon talaga ako thankful eh. Thankful din ako na nakilala ko kayo ng anak mo. Gabi-gabi bago ko matulog, lagi kong pinagdarasal na sana tulungan ako ng Diyos para maging mabuting tatay sa anak mo. Kasi yun yung bagay na hindi nagawa sa kanya ni Justin.
Mabuting tatay ka na sa sarili mong paraan. Mahal na mahal ka ng anak ko. Kita mo naman, di ba? Oo. At mahal na mahal ko rin siya. Mas close na nga kayo kaysa sa amin. Uy, parang may nagsaselos dito oh. Hindi ah. Masaya nga ako kasi alam ko na may father figure na siya. Pero nung una, alam mo, natakot talaga ako kung paano magiging mabuting tatay sa kanya. Talaga? Bakit naman? Kasi wala naman akong karanasan. Sa isip ko, gano'n na ako kahanda. Paano kung makagawa ako ng mali? Pero sa huli, nakita ko na lang yung sarili ko na nagpapakatatay na sa kanya. Kung totoo man yung love at first sight, yun yung una kong naramdaman pagkakita ko sa anak mo, mahal. Hinding-hindi ko nga makakalimutan yung unang beses na nagkita kayo. Naiyak ka pa nga nun? Oo, hindi ko kasi talaga napigilan. Malapit ako sa mga bata. Ako na halos yung nag-alaga at nagpalaki sa mga pamangkin ko. Kaya nga alam ko na agad na ikaw talaga yung lalaking hinahanap ko. Yung lalaking gusto ko makasama hanggang pagtanda natin. Ganyan din yung nararamdaman ko sa'yo. Hindi na ako makapaghintay na iharap ka sa altar at sumumpa para maging asawa mo. Papa Dudut, thankful ako dahil dumating sa buhay ko si Vincent. Alam ko kasi sa sarili ko na handa na ulit akong magmahal nang makilala ko siya. Nasa kanya na ang lahat ng magaganda at mabubuting katangian na hanap ko sa isang lalaki. Mapagmahal, maalaga, maalalahanin at bukod doon ay mas una niyang minahal ang anak ko kaysa sa akin. Kaya alam ko na magiging mabuting tatay siya. Hindi rin lingid sa kalaman ni Vincent ang tungkol kina Giselle at Justin. Maging siya ay nagtaka kung bakit bigla na lamang silang naglaho na parang bula. Magkaganon pa man ay hindi ko na binigyan ng puwang sa puso ko at isipan ko ang mga bagay na yon. Tapos na kami ni Justin at wala na rin siyang karapatan sa anak namin. May tampo naman ako kay Giselle dahil kinalimutan niya ang pagkakaibigan namin ng biglaan. Pero makaraan ang 2 linggo ay laking gulat ko nang makita ko nag-post sa Facebook si Giselle kasama ang isang batang babae na tansya ko ay nasa 2 taong gulang. Kamukhang kamukha niya ito kaya napag-chat ako sa kanya para kumustahin siya. Ewan, kahit sinabi ko na gusto ko nang mag-move on sa friendship namin ay hindi ko naman basta-basta magagawa yon. Lagpas 10 taon na kaming magkaibigan ni Giselle at pinuring ko na rin siyang parang tunay na kapatid. 2 araw din ang nakalipas bago sinini Giselle ang chat ko sa messenger niya pero hindi niya yon nireplyan. Nakikita ko naman na active na ulit siya sa social media pero parang hangin na lamang ako sa kanya. Nasaktan ulit ako dahil wala naman akong ginawang masama para tratuhin niya ng ganon. Nung kinuwento ko yon kay Vincent ay kinomfort niya ako ng araw na yon. At niyaya ang mag-mall para manood ng sine at kumain. Tapos ay laking gulat ko nang mag-cruise doon ang landas namin ng best friend kong si Giselle habang kasama niya ang batang babae na kasama niya sa picture. Nang mga panahon na yon ay may kasama ang isa pang babae si Giselle. Pero nung nakita niya ako ay agad niyang pinasama rito yung batang babae at inutusan silang pumunta sa indoor playground ng naturang mall na kinakaroon na namin para maglaro, Papa Dudut. Giselle? Akala ko nasa Cebu ka, pero nasa Manila ka na pala? Oo, last month lang kami umuwi rito. Ganun ba? Pero bakit hindi mo man lang sinabi sa akin? Kahit yung pag-uwi mo sa Cebu, hindi ka rin nagpaalam man lang. Hindi ko naman responsibilidad na ipaalam sa'yo yung nangyayari sa buhay ko ah. Kaya bakit kailangan ko pang sabihin at magpaalam sa'yo? Hindi naman sa ganun. Pero akala ko ba mag-best friend tayo? Oo, pero noon yon. Honey, nasan yung anak natin? Justin? Krishna? Anong ginagawa mo rito? Ako ang dapat magtanong sa'yo ng ganyan. Anong ginagawa mo rito? Bakit magkasama kayo ni Giselle? Mahal, sila ba yung Giselle at Justin na kinuwento mo sa akin? Oo, sila nga. At nagtataka ako kung bakit sila magkasama ngayon. Alam mo, kahit kailan mahina ka talagang pumick up. Hindi pa ba obvious?
kami na ni Justin at meron na kaming anak. Anak niyo yung batang yun? Oo, Walang hiya ka pala eh. Paano nangyari yun? Alam mo namang ex-boyfriend ko si Justin. Siya rin yung tatay ng anak ko. ikaw na ang may sabi. Ex mo na si Justin. Ibig sabihin lang nun, tapos na kayo. Tungkol naman dyan sa sinasabi mong tatay siya ng anak mo, si Justin na mismo ang nagsabi sa akin na wala na siyang pakialam sa inyong mag-ina. Kaya nga hindi na rin siya no nagparamdam at nagsustento eh. Totoo ba yun, Justin? Oo, na-realize ko na hindi ko pala talaga kayang panagutan yung anak natin. Mali ko lang kasi pinilit ko pang makipag-communicate sa'yo. Pero buti na lang din nangyari yon. Kasi hindi ko sana makikilala si Giselle. Krishna, kapal ano ng ba? mukha mo. Bakit mo yung ginawa kay Justin? Kulang pa nga yung sampal na yun para pagbayaran niya lahat ng mga kasalanan niya sa akin at sa anak ko. Buisit, ang sakit nun ah. Sumusobra ka na talagang babae ka. Sige, subukan mo saktan si Giselle. Ako makakalaban mo. Aba, at sino ka naman? Ikaw ba ang knight in shining armor ni Krishna? Ako lang naman yung boyfriend at fiancé niya. At hindi ko nahahayaan na saktan mo na naman siya. Nakaka-touch naman. Hindi ko akalain na meron pa palang lalaki na magtsatsaga sa tulad niyang may anak dahil nagalaw na ng... Justin! Subukan mo pa magsalita ng kabastusan tungkol kay Krishna. Dadagdagan ko pa yan. Ang yabang mo ah! Vincent, tama na. Huwag mo nang patulan yung baliw na yan. Bastos eh. Nakakainis. Tumigil na nga kayo, pwede ba? Gusto niyo bang pagpiestahan tayo ng mga tao rito? Eh ano naman? Ayaw mo bang malaman ng lahat ng mga tao rito kung gaano ka katraidor? Ang kapal na mukha niyo ni Justin. Nagtiwala ako sa inyo, pero pareho niyo ako niloko. Galit ako sa inyo. Lalo na sa iyo, Giselle. Sa dinami-dami ng babae magugustuhan ni Justin, ikaw pa talaga? Akala ko pa naman nun galit ka sa kanya dahil sa ginawa niya sa akin. Tapos magiging kayo rin pala. Tinuring pa naman kitang parang kapatid pero traidor ka! Papadudot, may mga dumating na security guard para awatin kami. Pero umalis na rin kami kaagad ni Vincent pagkatapos noon. Hindi pa rin ako makapaniwala na sina Giselle at Justin ang nagkatuluyan. Kaya siguro hindi na ako kinausap ni Giselle noon dahil nga may namumuo na silang relasyon ni Justin. At hindi na rin sa akin nagparamdam si Justin dahil nga sila na ni Giselle. Kung ibang babae siguro ang nagkatuluyan ni Justin ay wala na akong pakialam. Hindi ko na rin naman siya mahal pero sa dinami-rami ng babae bakit si Giselle pa ang tinuring kong best friend at parang tunay na kapatid ang pinatulan niya. Pakiramdam ko ay tinaydor niya ako kaya hindi ko siya mapatawad. Pero siguro nga ay ganoon talaga ang buhay. Hindi porke tinuring mong kaibigan ay hindi ka na rin sasaktan. Mas lalo lang tuloy naging masakit sa akin ang pagtatapos ng pagkakaibigan namin ni Giselle dahil sa ginawa niya. Kinofort naman ako ni Vincent ang araw na yon dahil umiiyak pa rin ako hanggang makauwi sa bahay namin. Nag-alala nga si mama at papa pati na rin ang anak ko. Doon ko na nga sinabi sa kanila na nakita ko nga si Giselle at Justin sa mall kasama ang anak nilang babae. Sa huli tinanggap ko na lamang na kailangan ko ng kalimutan ng pagkakaibigan namin ni Giselle. Katulad ng pagkalimot niya sa pinagsamahan namin. Sa kasalukuyan, Papa Dudut ay kasal na kami ni Vincent at masayang masaya ako sa kanya. Sa kanya ko nahanap yung pagkakaibigan na nawala sa akin nang traidorin ako ni Giselle. Kumbagay, hindi ko lang basta asawa si Vincent, matalik ko rin siyang kaibigan at ipinagpapasalamat ko yon ng husto sa Panginoon. Kung tatanungin ninyo naman ako kung may balita pa ako kina Justin at Giselle ay nalaman ko kamakailan lang mula sa nanay ni Giselle na naghiwalay na rin sila matapos mambabae ni Justin. Nagkataon pa namang buntis noon si Giselle sa second child nila. Naawa ko sa kanya pero siguro yun na rin ang karma niya dahil sa ginawa niya sa akin. Napatawad ko naman siya pero hindi na muling maibabalik noon ang dati naming pagkakaibigan. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong istasyon ang aking kwento. More power po sa Barangay Love Stories at number 1 kayo sa puso namin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Krishna. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. May mga katagang mahirap bigkasin sa harap ng mga minamahal natin. May mga bagay din na hindi na kailangan pang sabihin dahil sapat nang idaan ito sa lambing. Ikaw kabarangay, anong damdamin ang sahagod mo na lamang ipinaparating? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyo at sa mga libo-libo ninyong tagapakinig sa radyo. Ganon din po sa mga nag-aabang sa live ninyo sa Facebook sa Barangay LS. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong Lani, 34 years old at tubong Los Baños, Laguna. May asawa at 2 anak na rin. 9 years old na yung panganay kong lalaki at 7 years old naman yung bunso kong babae. Ang experience ko pong ibabahagi sa inyo ay nagsimula nang magretiro sa trabaho yung biyanang kong babae. Lumaki ako sa poder ng lolo at lola ko sa mother side dahil maaga akong naulila sa mga magulang. Yun siguro ang naging dahilan kaya noong magkaasawa ko ay naging malapit ako sa biyanang kong si Nanay Karing. 61 anyos na siya at dating teacher sa elementarya dito sa amin sa Laguna. Simula nung mabalo siya 6 years ago ay pag-aalaga na lamang ng mga halaman ng kinakahiligan niya. Kaya noong mag-pandemic ay yun na rin ang naging libangan niya, Papa Dudut. Lalo at nauso noon yung bansag na plantito at plantita sa mga mahilig maghalaman. Ilang buwan din kaming hindi nakabisita sa kanya dahil sa lockdown. Kaya nung hindi na gaanong mahigpit sa COVID-19 protocols ay dinalasan na namin ang pagdalaw sa kanya. Minsan ay para na rin ihatid sa kanya yung mga padala ng asawa ko na nasa Saudi. Madalas din kaming magkita doon ni Ate Belen na panganay na kapatid ng asawa ko. Sa isang purok lang kasi kami nakatira at walking distance lamang ang mga bahay namin sa biyanan ko. Noong tumigil sa pagtuturo si Nanay Karing ay palagi na siyang sinusundo ni Ate Belen para magbantay sa 2 anak nito sa bago nitong kinakasama. May pwesto kasi sila na tindahan ng karne sa palengke kaya walang naiiwan sa 2 bata noong panahong yon, Papa Dudut. Good morning, Nay! Good morning din. Mukhang busy po kayo dyan sa mga halaman nyo ah. Oo, alam mo namang ito na lang yung libangan ko. Eto nga't kailangan ko pang umupo dito sa bangkito habang nag-aasikaso ng halaman. Para naman hindi masyadong sumakit tong likod ko. Naku, tama na muna po yan, Nay. Tara na po sa kubo para makita nyo tong mga dala ko. Sige, sandali lang. Tatayo lang ako para doon na tayo mag-usap. Sige po. Ay. Ang aga mo yata bumisita. Lapad pa ng ngiti mo. Ano bang meron? Kasi po excited na akong ibigay itong mga padala ni Jero na sabon sa inyo. Tsaka may sorpresa din kasi ko sa inyo, Nay. Kaya dali na po, upo na kayo dito sa tabi ko. Eto na, uupo na. Ay, hirap na talagang umupo pag nagkakaedad na.
Ano bang sorpresa yon? Nanalo ka ba sa wedding? Nay naman, hindi naman po ako tumataya sa wedding eh. Ay, sandali lang po at kukunin ko yung sorpresa ko. Dito ko lang po lalabas lang ako saglit. Ay, yung batang yun talaga. May pasorpresa pa sa akin wala namang okasyon. Teka, ano ba tong laman ng mga plastic na dala niya? Tingnan ko nga. Nako, puro sabon nga lang pala yung laman nito. Nay, ito na po yung sinasabi kong sorpresa ko sa inyo. Wow! Ang cute naman ng tuta na yan. Buti hindi nakawala. Itinali ko po kasi muna dun sa puno ng makopa sa labas. Wala namang ganong dumadaan kaya tahimik siya doon. Yan ba yung sorpresa mo sa akin? Opo. Nagustuhan niyo ba, Nay? Oo naman. Alam mo namang mahilig talaga ako mag-alaga ng aso, di ba? Lalo na kung ganito kaganda. Anong lahi ba to? Labrador Retriever po yan, Nay. Tsaka babae po yan kaya hindi yan magiging pagala-gala. Naku, mabuti naman para bagay sa kanya yung pangalang Bamba. Kasi cute siya. Nay, tumuloy na ako. Tinulak ko na lang yung gate, di naman nakalock. Narito lang naman kasi kami sa kubo kaya hindi na nilak ni Lani. Dito ka maupo sa bangko para makita mo tong regalo niya sa aking aso. Di na, Nay, nagmamadali ako. Naghihintay na yung asawa ko sa pwesto namin sa palengke. May sadya lang ako sa'yo kaya nandito ako. Ay naku, wag mo nang sabihin. Alam ko na yan. Pagbabantayin mo na naman ako ng mga anak mo. O anong masama ron, Nay? Mga apo mo naman yun. Pero ate, matanda na si Nanay para pag-alagayin mo pa ng mga bata. Hinihingi ko ba yung opinion mo? Tsaka ano namang problema mo dun nanay ko yung kausap ko. Ikaw, sampid ka lang sa pamilya kaya wag kang makialam. Hindi naman sa nakikialam ako, ate. Pero senior na si Nanay kaya di na siya dapat nasistress sa mga ganyang bagay. Ano ba pakialam mo, ha? Baka gusto mo lamutakin ko yung uso mo para di ka na makasabat. Huwag na nga kayo magtalo. Sige na, Belen. Mauna ka na sa inyo at susunod na lang ako. Aayusin ko muna yung mga halaman ko. Salamat naman nang makalayas na rito. Naalibad para na ako sa isang sip-sip dyan Pero siguraduhin mo na yung nasusunod ka agad Naiinip na doon sa palengke yung asawa ko kaya bilisan nyo na. Oo, sige na. Pero Nay, ayos lang po ba kayo? Oo, Lani, ayos lang ako. Kaya umuwi ka na rin. Isasama ko na lang tong si Bamba sa bahay ni Belen para may libangan din ako ron. Madalas kaming magtalo ni Ate Belen, Papa Dudut. Girlfriend pa lamang kasi ako ng kapatid niya ay mainit na ang dugo niya sa akin. Lalo na noong nakapag-abroad si Jeron. Parang naiinis siya sa amin dahil nakakaangat ng kaunti ang buhay namin sa kanila, Papa Dudut. Tingin kasi ni Ate Belen sa amin ang asawa ko ay malaking kakompetensya sa lahat ng bagay. Pakiramdam ko nga noon ay kaya gusto niyang nandun lagi sa bahay nila si Nanay Karing ay para hindi ko ito laging mapuntahan. Ayaw ni Ate Belen na maging malapit kami ng nanay niya sa isa't isa. Pakiramdam ko dahil yon sa ego niya. Iniisip niya siguro noon na mas mahal ako ni Nanay Karing kesa sa kanya. Hindi ko naman po masisisi yung matanda kong parang ilag at takot kay Ate Belen. Iba rin kasi yung ugali niya. Masyado siyang matalim kung magsalita na parang hindi man lang kinikilabutan kapag sumasagot ng hindi maganda sa magulang niya. Hindi man lang siya nag-iisip na sa halip na siya ang mag-alaga kay Nanay Karing ay ito pa ang inuobligan niyang mag-alaga sa mga anak niya. Siya pa ang galit kapag hindi na pagbibigyan. Kaya tuloy hindi niya napansin na mga kakaibang ikinikilos ng biyenan ko. Nagumpisa yon sa mga napapansin ko kay Nanay Karing nang minsan itong sunduin muli ni Ate Belen, Papa Dudut. Ano ba yan, Nay? Ibaba nyo na muna po si Bamba para makita nyo tong mga dala ko. Hindi na po tuta yan para kargahin nyo pa. Naku, kayo rin po yung mahihirapan. O siya,
Ito ibababa ko na. O baba ka muna, Bamba, ha? Nakakatuwa naman kasi si Bamba. Abay parang bata akong maglambing. Para tuloy ako nagkaanak uli. Buti naman po nagkakasundo kayo niyang alaga niyo. Ay, sinabi mo pa. Siya na nga lang yung nagpapasaya sa akin dito. Siya na rin taga-abot ng tsinelas ko kapag umaalis ako para kumuha ng pensyon. Naku, mukhang nandyan na naman si Ate Belen. Siya lang naman yung mahilig magbukas ng gate nang walang sabi-sabi. Nandito ko na naman pala, Lani. Kaya pala di na naman nakalak yung gate eh. Ikaw naman, Belen. Maliwanag pa naman kaya ayos lang na hindi mo na isara yun. Tsaka ayaw mo na nakapasok ka kaagad. Oo, Nanay. Yang manugang nyo naman palagi yung magaling sa inyo eh. Para yun lang sinabi ko, nakadepensa agad kayo dyan. Eh ikaw naman kasi ate, kaya aga-aga ang init ng ulo mo. Ano na naman ba ang kailangan mo kay nanay? Sa'yo na ba dapat unang ipaalam ngayon kung anong kailangan ko sa nanay ko? Hindi yata ako nasabihan na kailangan ko pa palang magpaalam sa'yo bago ko masundo si nanay. Naku, Belen. Kung pagbabantayin mo na naman ako sa makukulit mong anak, eh ayoko na. Pagkatapos nyo magpakasarap ng lalaki mo, ako yung pahihirapan nyo mag-alaga sa mga anak nyo. Kung makapagsalita naman kayo, Nay, parang di nyo mga apo yung inaalagaan nyo ah. Ayoko na nga! Ayoko! Lani, sabihin mo nga sa kanya na ayoko. Ang OA nyo naman, Nay. Pinakikiusapan ko lang kayong bantayan saglit yung mga anak ko. Naninigaw na kayo agad. Hindi OA si nanay ate. Kinukulit mo lang kasi kahit na ayaw sumama sa'yo. Tumahimik ka nga dyan, Lani. Sabat ka ng sabat. Isa pa tong asong to. Dapat dito sinisipa eh. Ay! Ate naman! Kailangan mo pa bang sipain yung aso? Nakakainis eh. Tinatahulan ako. Tsaka ano bang pakialam mo kung sipain ko yan? Naiinggit ka siguro, no? Gusto mo sipain din kita? Napakabarong bada mo talaga! Pati aso ko pinagdiskitahan mo pa! Kung makareact naman kayo. Aso lang yan. Hindi yan basta aso lang, te. Alaga yan ni nanay. Yan lang kasama niya dito sa bahay. Wala akong pakialam. Ay, makaalis na nga lang. Pero bago ko makalimutan, akin na lang itong mga sabon at pabango dito sa lamesa ha. Para naman di masayang yung pagpunta ko rito. Huwag mo ng kurso na dahin yan, ate. Bigayan ni Jeron kay nanay. Tsaka meron ka rin naman yan ah. Ano namang masama kung kinuha ko tong iba? Pinaghirapan naman to ng kapatid ko kaya tumahimik ka na dyan. Sino ba yung lumabas ng gate? Ang ingay ah! Si Ate Belen po yung lumabas. Di ba nga po kagagaling niya lang dito? Teka, ba't parang nanginginig kayo, Nay? Nagulat po ako at nagtaka sa naging reaksyon noon ni Nanay Karing kay Ate Belen Papadudut. Alam kong hindi sila magkasundo at talagang masungit sa kanya yung hipag ko pero ni minsan ay hindi ko pa ito nakitang nagkaganon. Nagtaka ko dahil yon ang unang pagkakataon na nakita ko siyang umarte na para bang batang nagmamaktol at ayaw sumunod sa magulang. Natakot din ako dahil parang sandali siyang nawala sa sarili niya, Papadudut. Parang naging blanko rin noon ang mga mata niya. Napansin ko rin noon na medyo nanginginig siya habang nakatingin sa gate. Yun bang parang natatakot siya noon na baka bumalik kung sino man yung nakita niyang lumabas doon. Nawala lang ang pangangatog niya noong lumapit na sa kanya si Bamba. Para itong isang bata na pilit na kino-comfort si Nanay Karing. Dinilaan po siya nito sa mukha at saka ikiniskis yung katawan nito sa kanya na parang batang naglalambing. Siguro'y nararamdaman din ng aso kung ano ang nararamdaman ni Nanay Karing noon. Parang alam din ni Bamba na may kakaibang nangyayari noon sa matanda. Nakita ko yung unti-unting pagkalma ng biyanang ko at pagbalik nito sa normal dahil sa ginawa ni Bamba. Naging kalmado uli ito at bumalik sa normal habang hinahaplos yung aso. Dahil sa mga nakita kong yon, ay nagduda ako kay Ate Belen. Pumasok sa isipan ko na baka may ginagawa siyang hindi maganda kay Nanay Karing kapag walang ibang nakakakita sa kanya ng mga panahong yon.
Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagduda ako noon na baka hindi maayos ang pagtrato ni Ate Belen kay Nanay Karing tuwing nasa bahay niya ito at nagbabantay sa mga anak niya. Yun ang unang pumasok sa isipan ko dahil sa nakita kong reaksyon ni Nanay Karing sa nangyari ng umagang yon. Matindi kasi ang pagtangging ginawa nito na parang may kinakatakutan nito sa muling pagsama sa panganay niyang anak. Pero sa tuwing tinatanong ko naman si Nanay Karing kung kumusta ang pagtrato ni Ate Belen sa kanya, lalo na kapag nagbabantay siya sa mga anak nito, ay wala naman siyang sinasabi. Kaya naisip ko na lamang na siguro ay nagwo-worry lang siya na baka magsumbong ako sa asawa ko. Kaya pinagtatakpan niya ang panganay niyang anak. Ayaw niya lang siguro na mag-alala pa ang bunso niya at magalit pa sa kapatid nito. Pero mula noon ay mas dinalasan ko na lamang ang pagdalaw sa kanya. Lalo na sa umaga dahil yun ang oras na madalas siyang sunduin ni Ate Belen, Papa Dudut. Pero isang tanghali po noon ay nalaman ko na nasa bahay na naman ni Ate Belen ang biyanang ko. Dahil nga duda ako sa hipag ko ay pumunta ako sa bahay nito para kumustahin si Nanay Karing. Pero hindi ako makapaniwala sa naabutan ko doon. Parang bigla na lamang kumulo ang dugo ko sa mga nakita ko sa bakuran mismo ni Ate Belen, Papa Dudut. Ate! Bakit mo naman pinagagalitan si nanay? Dito pa talaga sa labas? Paanong di ako magagalit? Nagtatanga-tangahan niyang si nanay. Naturing ang teacher dati tapos ganyan? Iwanan ba naman yung anak ko dito sa may poso na puro sabon yung mata? Kung nadulas pa yung anak ko rito. Ayun o, namula tuloy yung mata ng bata. Buisit. Pasensya na. Hindi ko naman sinasadya eh. Tsaka saglit lang ako dun sa loob kasi kinuha ko yung stroller. Aanhin mo naman kasi yung stroller, Nay. Pinaliliguan mo lang yung bata. Galit ba kayo sa akin? Tapos sa anak ko kayo gumagante? Lani, payakap nga ako, Lani. Tama na nga, ate. Kung makasigaw ka naman. Nakayakap na nga sa akin si nanay kasi natatakot na siya sa'yo. Di ka pa rin tumitigil. Kasalanan mo naman yan eh. Matanda na nga kasi siya. Pinipilit mo pang gawing yaya ng mga anak mo. Pag-aalaga lang naman sa mga anak ko yung hinihingi kong tulong sa kanya. Buti nga, di na ako humihingi ng pera galing sa pensyon niya kasi alam ko na sa mga anak mo na napupunta. Anong pinagsasasabi mo dyan na sa mga anak ko na pupunta yung pensyon ni nanay? May matinong trabaho si Jeron. Hindi namin kailangang umasa sa pensyon ni nanay. Yun na nga eh. Nasa abroad naman yung asawa mo pero kayo pa tong laging binibigyan ni nanay. Palibhasa, paborito niya yung mga apo niya sa'yo kaysa sa mga anak ko. Wala akong kinukuha ni isang kusing kay nanay para sa mga anak ko. Lahat ng meron sila, galing yun sa pinaghirapan ng tatay nila at hindi sa pensyon ni Nanay Karing. Huwag kang ang plastic. Alam kong nabilog mo na yung ulo ng buwisit na matandang yan. Huwag mo nga pagsalitaan ng ganyan si nanay. Sumusobra ka na ha. Uwi na tayo, Lani. Opo, Nay. Uwi na tayo kasama si Bamba. Ay, kita mo na yung ginawa mo? Nanginginig na si nanay sa takot. Nanginginig sa takot? Nako, tigilan niyo nga ako sa arte niyong dalawa. May yakap pa kayong nalalaman. Para ano? Para palabasin sa mga kapitbahay na masama ako? Galing niyong umarte. Hindi ko alam kung anong klase kang tao. Mas mabuti pa nga yung aso'y naalagaan si nanay eh. Samantalang ikaw na sarili niyang anak, arte lang para sa'yo yung nangyayari sa kanya. Napakawalang kwenta mong anak. Isa pang salita mo, Lani, makakatikim ka na talaga sa akin. Isa pa yung aso na yan. Kung di yan tatahimik, kayo, pareho kayo, sisipain ko kayo. Hindi ako sanay na lumalaban sa nakatatanda, ate ha. Pero subukan mo lang kantiin si nanay sa harap ko. Kakalimutan ko na anak ka niya. Huwag ka na makipag-away. Uwi na lang tayo. Ayoko na rito. Mas mabuti pa nga umuwi na kayo. Baka lalo lang ako mabwisit sa inyo. Lalo na sa'yo, Lani. Namumuro ka na sa akin. Uwi na kasi tayo. Opo, Nay. Halika na po. Iuwi ko na kayo.
Naiiyak kong inihatid ang biyanang ko sa bahay niya, Papa Dudut. Awang-awa kasi ako sa kanya ng mga oras na yon. Nagwo-worry rin ako sa kalagayan niya noon kaya gusto ko sana na sa bahay na lamang muna namin siya tumuloy para mabantayan ko siya, pero tinanggihan niya yon. Kaya naman nagpasya na lamang ako noon na samahan muna siya ng ilang oras. Gusto ko kasi na masiguradong maayos na siya bago ko iwanan. Pero mukha naman pong kalmado na siya ng mga oras na yon. Normal na kasi siyang kausap na parabang baliwala na sa kanya ang ginawa sa kanya ni Ate Belen. Masaya niyang hinaplo si Bamba na parabang isang inang sabik sa lambing ng kanyang anak. Hindi ko tuloy noon maiwasan na maisip yung ginawa ni Ate Belen. Hindi ko talaga akalain na ganun pala ang trato niya kay Nanay Karing kapag nagkakamali ito. Kinilabutan ako sa mga salitang lumabas sa bibig niya ng sandaling yon. Para kasing hindi niya kaano-ano si Nanay kung duruin at sigaw-sigawan niya. Hindi naman naging masamang ina si Nanay Karing noon. Kahit na nagtatrabaho siya ay hindi naman niya pinabayaan ang mga anak niya. Alam ko kung anong naging buhay nila noon dahil magkalapit lang yung mga bahay namin o mga bata pa lamang kami. Kaya hindi ko maiwasang magtaka kung saan nanggagaling yung masamang ugaling yon ng hipag ko. Para kasing sa amin niya gustong ibunton ang mga kabiguan niya sa buhay. Hindi niya tuloy makita kung gaano siya kaswerte na kahit papaano ay may natitirhan pa siya. At meron din siyang pamilya na napupuntahan tulad ng kanyang magulang, Papa Dudut. Nay, nandyan po ba kayo? Bukas po tong gate nyo. Tutuloy na po ako, ha? Oh, Nay! Asan ba Ano pong yun? ginagawa nyo? Hinahanap ko yung bangkito ko. Hindi ko makita. Gagamitin ko sana sa garden eh. Nay, ayun po, sa may pasimano ng bintana sa harap nyo. Kanina pa ako ikot ng ikot kakahanap dito eh. Nandyan lang pala. Sino kasi naglagay nito dito? Malamang po na ilagay nyo po yan dyan. Nakalimutan nyo lang. Hindi ko nakalimutan. Hindi ko lang nakita kasi malabo na mga mata ko. Ano nga palang sadya mo? Binilan po kasi kita ng vitamins tsaka groceries, Nay. Meron din po akong biniling gatas dito tsaka oatmeal para sa inyo. Sabi kasi ni Jeron, ibili ko na kayo ng groceries para di na kayo mapagod pumunta sa bayan. Naku, salamat! Ang dami naman itong pinamili mo. Sakto lang po yan para sa 1 linggo niyong budget, Nay. Ay, siya nga po pala. May binili rin ako para kay Bamba. Ay, meron pa para sa aso ko? Ang bait mo talaga. Sana nga pala nagtatrabaho yung asawa mo? Parang matagal ko na yun hindi nakikitang pumupunta rito ha. Si Nanay naman. Paano po kayo madadalaw dito ni Jeron? 3 taon na po siyang nasa Saudi. Ganun ba? Ang tagal na palang nasa abroad ng bunso ko. Matagal na nga po siya sa abroad pero nakalimutan niyo po. Hindi ko nakalimutan. Kayo yung makakalimutin. Kasi hindi kayo nagpaalam na mag-a-abroad si Jeron. Sorry po, Nay. Sige na, hindi niyo na po nakalimutan. Ay, siya nga pala. Ipapakita ko sa iyo yung aso. Ando lang yun sa kubo kanina eh, natutulog. Naku, matutuwa ka doon sa aso kong yun. Napakatalino na at napakalambing pa. Marunong utusan yon. Ha? Si Bamba po ba? Paano mo nalaman ang pangalan ng aso ko? Kasi po, Nay, ako po nagbigay nun sa'yo. Hindi niyo na po ba naaalala? Hindi ah. Regalo sa akin ng Tatay Jerry mo si Bamba nung nanliligaw pa lang siya sa akin. Talaga po, Nay? Binigyan din po kayo ni Tatay Jerry ng aso nun? Aba, oo naman. Ang sweet ng Tatay Jerry mo eh.
Uy, si nanay, kinikilig pag naaalala si tatay. Naku, syempre, asawa ko yun eh. Kahit matagal na siyang wala, hindi naman masama na maalala ko siya kasi mabuti siyang asawa nung nabubuhay pa. Ikaw din, dapat ganun ka kay Jeron. Huwag mo siyang kalilimutan kahit nasa malayo siya. Oo naman po, Nay. Napakabait din po kaya ng anak nyo. Manang-mana po kay Tatay Jerry. Siyempre, anak ko yun eh. Siya nga pala, alam mo bang gusto kunin ng bruha na laging pumupunta rito si Bamba ko? Bakit niya raw po kukunin si Bamba? Ewan ko, galit siya kay Bamba ko. Grabe naman po yun. Sino po ba yung bruha na yun, Nay? Sino pa? E di yung masungit na babae na nangaaway lagi sa akin. Matapos ang pag-uusap naming yon ng biyanang ko ay hindi na ako napalagay, Papa Dudut. Kakaiba po kasi siya ng umagang yon. Minsan matino siya tapos ay biglang magiging pabago-bago ang mood niya. Nagiging irritable na siya na para bang isang bata at napapadalas na rin ang pagiging makakalimutin. Kaya naisip ko nang patingnan siya sa doktor, Papa Dudut. Nung una ay ayaw pa niya pero dahil sa pangungulit ko ay napapayag ko rin siya. Pina-general check-up ko na siya sa public hospital dito sa Laguna. Base nga po sa resulta ng iba't ibang lab test at MRI na ginawa sa kanya ay nakumpirma ng doktor na may early signs ng demensya si Nanay Karing. Wala daw lunas sa sakit na yon. Pero pwedeng malabanan ang mga sintomas at mapabagal ang paglala. Hindi ako makapaniwala noon dahil sa pagkakaalam ko ay nasa 65 pataas ang edad ng mga tinatamaan ng ganong sakit. Pati na rin yung mga may sakit na diabetes at high blood. Pero wala namang ganong sakit si nanay at medyo mahina na nga lang yung baga niya pero normal pa ang BP niya. Sabi rin ng doktor ay maaaring nagkaroon ng silent stroke si Nanay Karing noon. Yun daw ang biglaan at sandaling pagtigil ng supply ng dugo sa kanyang utak. At kahit daw hindi high blood ay maaaring tamaan ng silent stroke, Papa Dudut, kapag masyadong nag-iisip at nai-stress. Hindi raw madaling makita ang sintomas nito dahil hindi raw ito nararamdaman o napapansin ng mga pasyente sakaling umatake ito. Pero apektado nito ang utak at ang memorya tulad ng nangyari kay Nanay Karing, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa pag-aalala ko ay pinilit ko si Nanay Karing na sa amin na muna tumira para naman maalagaan at mabantayan ko siya. Pero hindi siya pumayag kaya napilitan ako na kami na lamang ng mga anak ko ang tumira pansamantala sa bahay niya. Ipinaliwanag ko sa mga anak ko na kailangan naming makumbinsi ang lola nila na sumama sa amin. Mariing pa ring itinanggi ni Nanay Karing ang sakit niya dahil hindi naman daw niya ito nararamdaman. Malakas pa naman daw siya kahit matanda na. Isa pa ay hindi naman madalas ang sumpong niya. Siguro ay dahil na rin kay Bamba. Aliw na aliw kasi si Nanay Karing sa alaga niya at ang sabi naman kasi ng doktor, may iwasan ang mga sumpong ni Nanay Karing kapag lagi itong masaya at nakakaiwas sa stress. Kaya naman lagi kong kinakausap noon si Nanay Karing. Tinatanong ko siya lagi tungkol sa mga masasaya niyang alaala para hindi mawala ang mabilis ang kanyang memorya. Nakikipaglaro din kami ng mga anak ko sa kanilang dalawa ni Bamba. Sinisigurado ko rin na nasa maayos na oras ang pag-inom niya ng mga gamot na reseta ng doktor sa kanya. Madalas ko ring ipakausap sa kanya sa video call ang asawa ko para hindi niya rin po ito makalimutan. Alam na rin kasi ni Jeron ang kalagayan ng nanay niya kaya madalas din itong tumatawag at nangungumusta. Unti-unti na sana akong napapanatag noon dahil hindi na siya sinusumpong. Pero hindi pala yon magtatagal dahil sa ginawa ni Ate Belen, Papa Dudut.
lumabas Sino ka. ba yung sigaw ng sigaw sa Buksan mo labas? tong gate kundi babatuhin ko Saan pa mo dyan. nga kinakalapag na yung gate natin eh? Opo, sandali lang. Lalabas na po ako. Mabuti naman at lumabas ka na. Buksan mo na tong gate. Eto na, bubuksan na. Gabing-gabi na kasi nabubulahaw ka pa. Tulog na yung mga anak ko eh, magigising pa dahil sa'yo. O ayan, bukas na, pumasok ka na. Ay, talagang papasok na ako. Pero sisipain ko lang muna tong buwisit na asong to. Ay, ingay mo Tama na buwisit ate, ka. ano ba? Nagpunta ka na naman ba dito para manggulo? Pati aso pinagdidiskitahan mo pa. Ayan, tumakbo na tuloy palabas ng gate si Bamba. Si Bamba? Lumabas ng gate yung aso ko? Huwag na po kayong mag-alala, Nay. Babalik din po yun. Huwag na po kayong lumabas dyan sa bahay kasi umaambon na. Ako na pong bahala kay Bamba. Hindi! Lalabas ako dyan! Hintayin lang ako na nagpaiyak kay Bamba ko! Ay, ayan, nag-alala pa tuloy si Nanay dun sa aso. Wala akong pakialam sa asong yon. Sana nga masagasaan yun eh. Marami namang aso dyan na pwedeng ipalit. Hindi lang basta aso si Bamba na pwedeng palitan, ate. Bakit? Ginto ba balahibo nun? Ano ba kasing problema mo, ha? Hindi ka ba titigil sa panggugulo mo? Anong problema ko? Ikaw! Ikaw yung problema ko at hindi kita titigilan hanggat di ka tumitigil sa kakasipsip mo sa nanay ko para makuha mo lahat ng gusto mo. Anong ibig mong sabihing makuha lahat ng gusto ko? Wala akong gusto kundi masiguro na maayos yung kalagayan ni Nanay dito. Hindi pagsisipsip yon kundi pagmamalasakit. Malasakit? Huwag mo nga akong pinaglololo kung intermedida ka. Tigilan mo na yung pagpapanggap mo na kunwari anghel ka kasi alam ko naman yung motibo mo. Wala akong ibang motibo sa ginagawa ko. Anong wala? Eh dito ka na nga tumira para masigurado mo na sa inyo ni Jeron mapupunta lahat ng naipundar ng mga magulang namin. Ang galing mo rin ano. Kayo na nga yung nagpapakasasa sa pensyon ni nanay, pati tong bahay at lupa gusto mo pang makuha. Hindi totoo yan! Lani, asa na si Bamba? Andiyan lang po yun, Nay. Ako na po magpapasok sa kanya mamaya. Narito ka pala. Ikaw siguro yung umaway kay Bamba. Ha? Aray! Bakit mo ko kinurot na matanda ka? Salbahe ka! Bakit ka ba nanunulak, ha? Sumusobra ka na, ha? Walang iya kang babae ka? Ang lakas na loob mong sampalin ako? Gusto mo masaktan? Ha? Sige, halika't kakalbuhin ko yung buhok mo, buwisit ka! Aray! Ano ba? Ano bitiwan? Kulang pa to sa impact ng tulad mo! Tumigil na kayong dalawa! At nauwi na nga sa sabunutan ng pagtatalo namin yon ni Ate Belen Papadudut. Hindi tuloy namin namalaya na nakaalis na si Nanay Karing. Sinundan kasi nito sa kalsada si Bamba at halos mabingi ako sa lakas ng kabog ng dibdib ko dahil sa sobrang pag-aalala ng mga oras na yon. Hindi pa naman pwedeng i-report na missing person si Nanay Karing dahil wala pang 24 oras itong nawawala ng panahon na yon. Kaya naman napagpasyahan ko na ako na lamang muna ang maghanap kay Nanay at hindi ko talaga naiwasang hindi matakot dahil nga alam ko na sinusumpong na naman siya, si Nanay Karing ng sakit niya. Nag-alala ako na baka kung mapano siya sa daanan lalo na't lumakas pa noon ng ulan. Hindi kakayanin ng konsensya ko kung may mangyayaring hindi maganda sa biyanan ko ng mga sandaling yon. Hindi ko rin noon alam kung paano ipapaliwanag sa asawa ko ang mga nangyari. Umarkila ako noon ng tricycle para magbaka sakaling makita pa namin siya sa daanan. Kasama ko noon ang panganay na anak ko, Papa Dudut, sa paghahanap kay Nanay Karing. Panay po ang dasal namin na sana ay tama yung direksyon na tinutumbok namin. Mabuti na lamang at nakita rin namin si Nanay nang matanglawan siya ng ilaw mula sa tricycle na sinasakyan namin ng oras na yon. At halos madurog ang puso ko nang makita namin siya. Basang-basa kasi siya at nangangatog pa habang nakaupo sa may damuhan. Humihikbi siya at paulit-ulit na tinatawag si Bamba. Hindi ko na rin papadudot na pigilan noon ang sarili ko. Mahigpit ko siyang niyakap habang umiiyak at agad na inuwi para mabihisan, Papa Dudut.
Tumuloy na ako dito sa loob. Bukas naman yung gate. Binuksan ko talaga yon. Baka kasi umuwi si Bamba hindi makapasok kapag sarado yung gate. Wala akong pakialam sa asong yon. Ang gusto kong malaman kung nakita niyo si nanay. Oo, Mabuti naman. O nasa na siya? andun sa kwarto, binabantayan ng mga bata. Nilalagnat kasi pero pinainom ko na ng gamot. Ano ba kasi nangyari doon kay nanay ha? Ba't parang bigla yatang nagkatoyo kagabi? Tinatanong mo pa? Paano di magkakaganon si nanay sinipa mo si Bamba? Para yun lang? Naglayas na agad siya? Daig pa niya yung abnormal Hindi na nga normal si nanay, ate. Kasi may sakit na siya. May sakit si nanay? Boba ka pala Ba't ngayon mo lang sinabi? Dahil kailan ko lang din nalaman yung tungkol doon. Pina-check up ko siya. Ano raw bang sakit ni nanay? May demensya na siya. Ganun daw yung mga unang sintomas ng sakit na yon. Nagiging parang bata at saka makakalimutin. At pag tumagal pa, baka tuluyan na siyang di makaalala. Paano magkakaroon ng demensya si nanay? 61 pa lang siya. Di ba yung mga matandang-matanda na yung mga nagkakademensya? Yun din ang akala ko. Alam mo, kasalanan mo lahat to Alam mo na palang may sakit yung nanay ko, di mo pa agad sinabi sa akin. Ang bilis mo namang makahanap ng masisisi. Bakit, ate ha? Kung sinabi ko ba sa'yo, may magagawa ka ba? Ganun. Kung wala akong magagawa kasi wala akong pera di tulad mo, wala na akong karapatan na malaman yung sakit niya? Baka nakakalimutan mo na anak din ako ng nanay ko. Anak ka nga, pero ni minsan, tinuring mo ba siyang magulang? Ni hindi mo nga man lang napansin kung may nararamdaman na siya Kung may nagbabago ba sa mga kilos at ugali niya? Yung pakinabang niya lang kasi yung mahalaga sa'yo Alam nga namang maging mahalaga ka sa akin. Tsaka, anong gusto mong gawin ko? Di naman ako doktor para malaman kung may sakit siya. Di rin ako manghuhula para mahulaan kung may nararamdaman siya sa katawan niya. Di mo naman kailangan maging doktor para mapansin kakaiba na yung mga kinikilos niya. Puso, ate! Kailangan mo lang ng puso marunong umintindi sa magulang. Kaso, wala ka nun Yun na nga lang sana magagawa mo para sa kanya pero di mo pa kaya. Di ikaw na. Ikaw na yung bida. Total, pabida ka naman talaga. Ako na naman yung may kasalanan. Ikaw naman talaga yung punot dulo kung bakit sinumpong si nanay kagabi Hindi ko naman kasi maintindihan kung bakit naging ganyan ka. Parang hindi mo kaya magbigay ng kahit konting respeto sa kapwa, lalo na sa sarili mong ina. Hindi mo pala ako maintindihan? Di wag mo na ako intindihin. Pero pasalamat ka. Walang nangyari sa nanay ko kagabi. Kasi kung nagkataon, ikaw yung sisisihin ko. Bago ka manisi ng iba, sisihin mo muna yung sarili mo. Yung simpleng lagnat ni Nanay Karing ng gabing yon ay lumala at nauwi sa pneumonia. Hindi ko po alam noon kung ano ang gagawin ko dahil parang ang bilis ng paglala ng sakit niya. Naiiyak ako tuwing binabantayan ko siya sa ospital pero hindi na niya ako makilala minsan. Naisip ko na baka makatulong sa kalagayan niya noon kung mahahanap ko si Bamba. Kaya nagpaskil ako ng mga picture nito at numero ng cellphone ko sa mga lugar na maaaring nadaanan ng aso. Hanggang sa may tumawag sa akin at ibinalik si Bamba. Napulot daw nito ang aso sa gilid ng highway na takot sa mga sasakyan. Isa na uli nito si Bamba dahil hindi rin naman daw ito kumakain at ilang araw nang nananamlay. Pero nang mauwi ko si Bamba ay halos hindi pa rin po ito kumakain. Lagi itong matamlay at nakatanaw sa labas ng gate na para bang may hinihintay. Naisip ko na videohan ito para ipakita kay nanay. Nakita ko naman kaagad noon ang pagbalik ng sigla ng biyanang ko nung makita sa video si Bamba. Binidyohan ko rin si Nanay Karing para ipakita yon kay Bamba. Tuwang-tuwa rin po ito na kinakahulan yung video na para bang nakikipag-usap lamang kay Nanay Karing. Akala ko ay magiging okay na ang lahat dahil kahit papaano ay masaya na sila pareho. Pero nagkakomplikasyon sa baga si Nanay Karing dahil sa pneumonia kaya binawian na rin siya ng buhay sa ospital. Hindi ko inaasahan ang magiging reaksyon ni Bamba nang iuwi na yung bangkay ng biyanang ko. Wala kasi sa unang araw ng lamay ni Nanay Karing hanggang sa araw ng libing ay hindi ito humiwalay sa kabaong.
Nang matakpan na yung puntod ni Nanay Garing ay lalo akong napaiyak dahil kay Bamba. Para rin kasi itong tao na naglulupasay sa ibabaw ng puntod habang parang umiiyak na kinakaskas yung mismong pinaglibingan sa biyanan ko. Hindi ako makapaniwalang may hayop din pala na sobra kung magmahal sa amo nito. Sa ngayon, Papa Dudut, ay wala na rin si Bamba. Sumunod din po ito sa biyanan ko ilang linggo lang matapos ang libing ni Nanay Garing. Pero hindi po mawawala sa amin ang alaala nila ni Nanay. Sila po yung mga patunay na ang pag-ibig ay para sa lahat. Nakauwi na sa Pilipinas at nakabalik na muli sa Saudi yung asawa ko nang hindi kinikibo si Ate Belen. Pero alam kong mapapatawad din ni Jeron ang ate niya pagdating ng tamang panahon. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko at sa lahat ng mga kabarangay na palaging nakatutok sa inyong programa. Maraming salamat sa pakikinig ninyo sa pinagdaanan ko at taus-pusong pasasalamat din po sa Barangay Love Stories para sa pagkakataong may bahagi nito ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa naming mga taga-subaybay. Nawa ay manatili kayong number 1 at sana po ay pagpalain kayo palagi ng may kapal. Maraming salamat po Papa Dudut at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever, kapuso at ka-barangay, Lani. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever.